Yo, what's up, kakaaro? Sa araw na ito, inumpisan ko na ang aking project dito sa aming lugar. Ito pala ang pangalawang project ko sa unang buwan ng January, itong 2024. Kaya nagpapasalamat ako, kakaaro, dahil hindi tayo pinapabayaan ni Lord. Na kahit papano, may dumarating na trabaho. Kahit malit man ito o malaki, ang malaga sa akin, basta may trabaho. At may pansuporta ako sa aking pamilya at sa aking pagbablog. Shoutout nga pala kila Boss Emily Aquino, ang siyang may-ari ng bahay na ito. Naglalatag na ang aking kasama. Ang tawag pala dyan, kakaaro, member. Member po yan ng Steel Trust. Yan po ang magsisilbing pangpatibay ng ating Steel Trust. Tapos nang naipul wheel dyan, kakaaro, kaya pwede na itong pinturahan. Pipinturahan na ng aking kapatid dyan. Nang sa ganun ay maisampa na namin sa taas. Shoutout din sa aming boss na busy ding nag-aayos ng kanyang spray gun. Ito po yung Raptor na full wheel na. Ipapasilip ko sa inyo kung anong mangyayari sa bakal pag ito'y pinull wheel. Ganyan ang mangyayari, kakaaro. Nagbibent po ang bakal pag pinupull wheel dahil sa sobrang init. Lumalambot ang bakal at umihigop ito, lalo na pag ito'y full wheel. Kaya bumabaluktot ang ating Steel Trust na bakal. Kaya kailangan natin tong ituwid, kakaaro, para maganda. Shoutout sa'yo, kakaaro. Naiwan ko yung maso, kakaaro, kaya binalikan ko na ito sa bahay. Medyo malayo-layo ito, kakaaro, dahil barangay Balayong pa. Ito pala yung daan namin papuntang bayan, kakaaro. At sa wakas, kakaaro, nakarating na ako sa bahay. Kaya kinuha ko na ito at nilagay ko na ito sa kulong-kulong. Ang tawag pala namin dito sa kulong-kulong namin, kakaaro, garong. Garong ang tawag dito sa Pangasinan. Napakaganda ang tricycle na kulong-kulong, kakaaro, dahil napakarami kang maikakarga dito. At lalong-lalo na pag may kakarga kang mga materyales. At hindi lang materyales, pwede ring pampamilya kung kayo ay mag-outing. At sa wakas, nakarating na ako sa aming pinagtatrabahuan. Nagpipintura na pala ang aking kapatid. At tapos na rin magsilsil si Christian. Kaya napagingging na lang dyan si John Ray at gaon din si Christian. Kaya sinilip ko na yung Steel Trust kung saan banda yung humigop para mamaso na natin to at matuwid. Hindi pwedeng hindi natin to ituwid, kakaaro, dahil pangit ito pag naisampa na natin sa taas. Kaya pinukpok ko ng pinukpok yan, kakaaro, para matuwid na. Kaya sa buhay natin, kung tamad ka, wala kang mapapala. Dapat maging masipag at madiskarte ka para mabili mo ang mga gusto mo at matustusan mo ang mga pangangailangan mo sa pang-araw-araw ng iyong pamumuhay. Kaya sipag at diskarte at pagtitiwala sa lumikha sa atin. Yan ang pinakabagandang sandata para makamit mo ang iyong pangarap sa buhay. Kaya huwag kang susuko kung naghihirap ka man ngayon, kakaaro. Kaya gandaan mo na ang istorya ng inyong buhay, kakaaro. Dahil ikaw din ang direktor habang ikaw ay nabubuhay dito sa mundong ibabaw. Alright! Naglagay pala kami ng angle bar dyan na didos. Binutasan na namin yan at nilagyan na namin ng marker para mabarena na namin to at may lagyan na namin yung dynaboard. Nire-ready na rin namin yung barina at dinalaan na rin namin to ng pang-concrete na talim. At pagkatapos naming ilagay yung talim, binutasan na namin yung pader. 5 pirasong dynaboard pa lang ilalagay namin dyan para matibay. 5/16 po yung size ng dynaboard para quality at walang aberya kahit gaano kabigat ang ating Raptor. Nagpuputol na rin ako ng sapatos ng ating parlina para hindi na tayo magkakaproblema at sunod-sunod ang ating gawa. Ito pala yung talsik ng bakal ng ating pinagkatingan. Sa dami ng ating pinutol at makapalang bakal kaya nabuwang bundok na yan. At nakabit na rin namin yung angle bar na didos. Hinihigpitan na rin namin yung 5/16 na dynabolt para may salpak na namin yung Steel Trust na Raptor. Pagkatapos namin hinigpitan yan, isinampa na namin yung Raptor. Idinaan namin sa taas ng yero kasi pichido po sa loob at baka mahirapan kami sa sobrang sikip. Kaya sa taas na lang namin ito idinaan. Yan po yung unang-unang Raptor na ating ilalagay. Nakaisang Raptor na tayo na inaisampa sa taas. At ito naman yung pangalawang Raptor na ating isasampa. Nag-iingat kami dyan, kakaaro, dahil medyo mataas din to. Nagpapadagdag pa ako ng isang hollow blocks dyan sa taas para maganda ang kalalabasan ng ating gawa. Kasi ang napili ni boss yung matibay at hindi daw lilipa rin ng hangin. Kaya nagpapadagdag tayo para sa firewall. At ito na yung pangatlong Raptor. Ito na yung last na ating isasampa. Ito yung para sa gitna. Malapit na tayong matapos. Bukas maglalatag na tayo ng parlina. Mabilis lang matapos ito, kakaaro, dahil one side lang. Hindi katulad ng 3 agwas at 4 agwas. Inispatan na namin to, kakaaro, para hindi na gumalaw. Back to back na full weld para matibay. Para hindi kumalas ang ating ginagawa kasi pag lindol, bumibitak yan. Pag ispat lang po ang ating hinang. Papatungan pa pala ng isang hollow blocks dyan para magsilbing firewall. At pagkatapos ko mag-welding dyan, pumunta ako sa kabila. Sinusukat ko na ito para makuha ko na yung partition ng gitna. Para may welding na natin to at may fix na natin. Pagkatapos ko dyan, kakaaro, magliligpit na kami ng mga gamit. At natapos din ang 5 minuto ang pagkaabala ko sa inyong buhay. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. At ganoon din sa mga taong nagmumotivate sa akin para ipatuloy ko ang aking pagbablog. Maraming salamat sa inyo, kakaaro. Tapos na naman ang isang araw. Alright. Sheesh. Losing you.